Sarap! Sarap! Hello mga kalakwatser at mga kalakwatsero, mga kalitid, kanguso at mga kapangilya. Ngayon po ay alas 2 na ng hapon. So kaming family ay naghahanap kami ng makakainan. Gusto namin Korean or Japanese restaurant. Basta something like ramen. Yun yung gusto namin kainin. Nandito kami ngayon sa Dasma. So naghahanap kami ng pwedeng makainan na pwede ko rin i-vlog, yung masarap. Marami na rin kaming nakainan dito sa Dasma before nung hindi pa ako nag-vlog. So, hindi ko naman sila nag-vlog kasi di pa ako nag-start. So, ngayon, lahat ng kakainan namin is iba-vlog ko na. So, ngayon, yung pupuntahan naming restaurant ay iba-vlog ko. So, sana okay lang sa restaurant na pupuntahan natin na i-vlog natin sila. Hello mga kalakwatser at mga kalakwatsero. Andito tayo ngayon sa Ramen Jikan. Alam ko kung tama ba yung pronunciation ko. Pero nandito tayo ngayon sa Japanese food. Here dito lang to sa Dasma. So tatry natin yung mga food nila since napakahilig po naming family sa mga Japanese food. So ngayon dito kami nag-trip. Dito kami ngayon nag-lunch. Actually, ang oras ngayon na alas 2, magla-lunch pa lang kami. Kasi nga po naghahanap kami ng Korean or Japanese restaurant na aming kakainan. So, ito yung naalala namin kasi dinadaan-daanan namin ito. So, gusto namin i-try yung pagkain nila kung masarap. Ayan, so, dumating na po yung order ko. And then, ito yung order ko. Tsara! Naka-promo po ito ngayon, pero sorry, hanggang ngayong araw na lang daw. Kaya, ano to, 350. Meron siyang, anong tawag dito sa order ko na to? Amakara spicy ramen. So, ang price nito is 350. May kasama siya. Ito, may kasama siya nito. So, meron akong milk tea. Meron akong ramen. And meron pa daw po itong kasama. Wait lang, antay natin yung iba. Yung iba kong mga kasama kumakain na, guys. Tingnan niyo yung iba kumakain na. Hindi ako inantay. Si Madir, ayan. Wow! Aking sisi kumakain na. Wow! Siyempre yung aking hanibani, si Coach John. Dahil birthday niya bukas, kumakain na siya. So, ayan yung nag-video, hindi pa siya kumakain since nag-video pa siya sa akin. So, ito na nga guys, kumpleto na yung order ko. Dumating yung pizza ko. Oh my God.
titikman natin dito kung masarap kasi isa to sa mga favorite ko. So, asa na ba yung aking chopstick? Excited na? Mag-try muna tayo. Amen. Mas malapit man yung ang sarap. Sarap nito. Grabe guys. Ang ano niya, ang sarap ng sauce niya, ang sabaw niya, oh. Tingnan nyo guys. Napaka-creamy. Sarap. Diba? And tingnan nyo po yung noodles. Noodles niya, grabe. Tingnan natin. Tagal ko na hindi nagsa-chopstick. Hindi na ako marunong. Yan yung noodles niya. Wow! Sarap. Sarap. Ito lang sauce. Ito naman tikman natin yung isa muna. Kasi excited ako dito guys. Ang pagkain nito, syempre masarap kapag may pampaanghang. Kaya lagyan natin ng chili. Lagyan natin. Kahit ito lang kainin ko guys sa isang buwan. Walang problema. Sarap nito. Ito ang umuubos ng aking kaperahan. Milk. Uy, tamang-tama lang. Sarap naman. Hindi siya masyadong matamis kaya bagay na bagay. Kasi ayoko guys ng matamis. Actually, pinapatanggal ko yung sugar kapag ka na-order ako nito. Sarap. Bagay sa partner. Sarap. Wala akong masabi kung di ako sarap. Titira ko to para pang last ko yan. Pero ito muna ako. Kasi hindi na ako kainin ng sarap. Ano, kamusta naman yung kain natin dyan? Kamusta naman yung lasa? Sarap. Wow! Sarap. Punta naman tayo dito kay Coach John. Ay, grabe! Taob! Grabe, hinigop niya pati sabaw. Ganyan po kasarap. Nako, pumunta po kayo dito para matikman nyo. Grabe, tingnan nyo naman. Ang linis ng bowl niya, oh. Oh! Grabe, very good kumain. Ang linis. Oh. May ramen challenge kayo? May ramen challenge po kami. Anong ramen challenge nyo? Bali po, every Friday po siya na meron po siyang dalawang order na sumo, then dalawang order din po na regular na ganyan. Yung sumo po yung ganito. Ah, so mo yan, yung malaki. Isang malaki lang po siya, ma'am. Tapos yung regular ito. Bali po, sama-sama po yung ganyan kalaking lalagyan, ma'am. Oh my. Ganyan kalaki. Anong gagawin?
minutes? In 15 minutes. 15? Yes. 15 minutes lang. Kaya niya. Ramen challenge po. Yung spicy amakara po siya, ma'am. Ayun yung ano. Opo, yun po ang ano namin ngayon. Hanggang kailan yun? Bali, every Friday po ngayon. Every Friday. Bali po, nag-start po kasi kaming kahapon. Then, naghahanap pa po kami ng iba pang magre-register para Okay, mag-compete sige. sila. Ganun po. Ayan. So, nananawagan po ako. Nananawagan. Grabe, guys. Nakapumunta na kayo dito kung gusto nyo ng ano. Mahilig din sa ramen. Narinig nyo ba yung challenge nila? Grabe, sinong mahilig dyan sa ramen? Sinong mahilig? Nakita nyo ba kung gaano kalaki yung bowl na nauubusin yung spicy po, ganito. Ito po yun, ito yun. Malaki, maanghang. Opo, sir. Bali, ito po. Uubusin nyo yun, guys. And, ano pong price pag naubos yun? May 1,000 cash. T-shirt po ng Ramen Jikan po. Wow! May 1,000 cash. Wow! Imagine mo, kumain ka na ng... May bayad po ba yun? Wala po. Free lang po yan. Free lang yun. Kumain ka na ng free, babayarin ka pa ng 1,000. Plus, may free t-shirt ka pa. Grabe. Every Friday, punta kayo dito. Sa ganun kalaking bowl. Ang sarap po, hindi kayo magsisisi. Sino po yung mga mahilig dyan sa ramen? Yung around Dasma. Dito lang sa Dasma. Or kahit saan, basta Friday punta kayo dito. Kagatin nyo na yung challenge nila ako kasi maliit yung chan ko tsaka diet ako may hindi kaya. 15 minutes. Mahang yun eh. No. Sino yung mahilig dyan sa Serving mahang? yun, sir, Itong dalawang dalawa pong order na ganyan na sumo din, dalawa rin pong ganun na regular. Kaya ganyan na lang. Kaya ganyan pa rin yung ball po, yun po. Marami sabot mo na. Sa 15 minutes, dapat po maubos. Magkano po ay sa Ramen Jikan po, page po namin. Sige. Ayan po, ayan. Sige, puntahan ko yung page nyo. Salamat po. Lalaban tayo, mga ka-victorious. Sa mga dyan, sa mga Kalakwatsero't Kalakwatsera ko dyan, sinong gustong lumaban sa challenge? Nako, 1,000 din yun. Ang dami mong mabibiling makeup. Marami ka rin mapupunta ka.
So, nakita nyo naman kung gaano kaganda yung kanilang restaurant. Simple lang pero rock. Dito po sa pinakaupuan ko ngayon, pwede po kayo dito mag-video with your tropa, with your kabarkada, with your Kalakwatsero't Kalakwatsera. And pwede dito. Talagang naka-close yung room kaya huwag kang mag-alala pag pangit yung boses mo, walang makakarinig sa'yo. Ikaw lang. Katulad ko pang CR lang. Shoutout nga pala sa kanilang maganda at very hardworking na manager, si Ma'am Aileen. Hi! Shoutout sa iyo, Ma'am Aileen! Ayan guys, kakatapos lang natin kumain at busog na busog tayo. Talaga naman po, grabe. Sobrang dami kong nakain at ang lalaki po, ang dami ng order nila. And syempre dahil kakatapos lang natin kumain ng napakasarap na ramen, ayan, ngayon ay magsha-shoutout muna tayo guys. Hello sa chef ng Ramen Jikan, si Sir Jeff Larazo. Hello po sa inyo and shoutout po sa iyo. Napakasarap po ng ramen nyo. And hello din po sa kanilang assistant chef, si Sir Jonald Estimar. Hello po and shoutout din kay Sir JM. And guys, hindi ko rin to pwedeng makalimutan, syempre ang kanilang rider, si Sir Raymond Dulce. Hello sir! Shoutout po sa inyo!